lang. Ang dami naman doon. Malaki ito, malaki. One shot, one shot. Isang minute ay sasampo. Yes, may sinasabi siya. Para maganda daw, may isang minute ang sasampo lang. Hi, magandang araw sa inyo. Magandang araw din sa ating mga kababayan sa lungsod ng Maynila. As you can see on my right, Manila Police District Director General Danao, and we would like to welcome General Danao and I, in behalf of the City Government of Manila, Undersecretary Epimaco Jun Densing of DILG is here. So, mga kababayan, as you can see in front of you, last week we had a meeting with PIDEA, DILG, and MPD with regard to the ongoing chaos or unattended chaotic situation in Baseco. For the information of everybody, ang Baseco po ay isa sa mga mahihirap naming komunidad. Ito ay nasa west side of the city. Nakalulungkot po sapagkat mahirap na nga yung mga kababayan natin doon na nagbabaka sakaling umahon ng kanilang buhay dito sa Maynila, galing kung saan sa probinsya, nanirahan sa Baseco, upang mairaos ang kanilang mga pamilya. Mahirap na nga ang buhay, ito naman mga individual na walang galang sa batas
at mapagkunwari at mapagtangging mga barangay official o mapagkubli sa barangay official sa tunay na sitwasyon ng Baseco, amin pong nilahan sa kapulisyan. Total, may hamon naman sa amin bilang lokal na pamahalaan. As you can remember, out of 896 barangay all over the city of Manila, as per data of NPD and DILG and PIDEA, we only have about 89 barangays free of drugs. So the challenge is how Manila can be clean of drugs in our streets. And I gave a challenge to the same agencies to clean Baseco of all illegal activities, particularly drugs. Mga kababayan, yung nakikita nyo sa harap ay tanging epekto lamang ng operasyon na binuo ng iba't ibang ahensya ng national government, particularly PNP, PIDEA, and DILG. Nalulungkot po kami. The last time na nakakita ko ng ganito sa presentation ay sa loob ng kulungan. Can you imagine these weapons? Most of them are homemade weapons. Ay nasa tahanan at tangan-tangan ng mga ilang individual. Ano talagang kinalulungkot namin? Mahirap na nga yung lugar namin, babahayan pa ng mga kriminal. Paano na ngayon yung mga nanay, tatay, ng mga batang iniraraos nila? Na walang tanging layunin kundi itaguyod ang kanilang pamilya at makapamuhay ng panatag, mapayapa dito sa lungsod ng Maynila. Kung yung kapitbahay mo, kung hindi nagtitinda ng droga, baka mamaya inuupahan pa doon sa mga napapabalitang gun for hire. Because these are loose firearms. And makikita ninyo, yung ibang baril dito, pwedeng tanganan ng bata o ng teenager. And no wonder, ang Baseco, kawawa naming mga kapitbahay, hindi mapanatag ang kalooban. O ngayon, nasaan na ang barangay? They will continue to deny the existence. Dalawa lang ho ang ano ko dyan, ang nasa isipan ko. Dalawa lang. They continue to deny because they participate in these illegal activities. Because maybe nakikinabang sila sa ganitong industriya. Or talagang wala nang ginawa yung mga barangay official sa Baseco na para papayapain ang kanilang komunidad, papanatagin ang kalooban ng bawat pamilya sa Baseco. Puro na lang illegal. Pati kuryente, illegal. Tingnan yung video karera. Hindi pa ba maliwanag yan? Barangay mo, may video karera. Dalawang bagay din yan. Wala ka talagang pakialam o pagmamalasakit sa pamayanan mo o nakikinabang ka sa illegal activities na ito. Either way, there is no business for these barangay officials to be there. And now we are submitting before DILG that these barangay officials should be suspended of their non-performance of their obligation, or maybe not even cooperating with the campaign
eliminating illegal activities in this corner of the city. Nakalulungkot, mahirap na nga. Mahirap ang mabuhay. Now, having said that, we will not stop. We will clean Baseco of all illegal activities. We will give Baseco a peaceful, productive community. It's either they're with us, those barangay officials, or they're against us, against the government. I think today is a testament, proof of our claim, no matter how they will deny it. That's why I always tell you, you cannot resolve problems if you keep on denying it. So, pag yan nag-i-exist, wala kang kwenta o protector ka ng mga ganitong bagay. And I hope now at least Undersecretary Pimaco Jundensin is now today with us. We're happy that he was sent by Secretary Anyo to witness this chaotic situation in the portion of the city. This will not only happen in Baseco. This will happen next to 275, Barangay 20, 105, 101, 128, 129, 123. So those who are living along the west side of the city, I think yung mga bad elements, stop doing these illegal activities or get out of the city of Manila. Hindi namin kayo kailangan dito sa lungsod. Hindi namin kayo papayagan na baguhin ang mga mahihirap naming komunidad. At dyan kayo magkukubli, dyan kayo magtatago. Hindi po. Susuyurin po namin kayo. Sa lahat ng mga barangay chairman na binanggit kong barangay, partikular na sa west side of the city, sana po makipagtulungan na kayo. Sa PDEA, makipagtulungan na kayo. Sa PNP, makipagtulungan na kayo. Sa DILG, makipagtulungan na kayo sa City Government of Manila. Now, as you can see, may mga tanod pa. Tingnan ninyo. This is not our ID. They claim to be traffic enforcer in the area. Firmado pa ng lumang administrasyon. So sa mga tao na nakakakita nito, hindi po to ID ng bagong gobyerno ng lungsod ng Maynila. Luma pa ho ang nakapirma. BTAG. Ito raw, kisi-kisi. Bawat sopa. May sarili silang toll gate doon. Dinay nyo na naman. Dininay nyo nga na may basura eh. Mali daw ang PRRC. Dininay ninyo na may illegal activities sa kuryente. O, nung pinutol namin yung kuryente, namatay yung buong komunidad. Dininay ninyo na walang ganito. Eh, ano ito? So
anyway, pasensya na kayo. That is only my opening statement. I think we have proven our work and we will continue, but I would rather have General Danao to brief you on what really transpired during the course of massive saturation effort to clean Baseco of any illegal activities. Magandang araw po. Sir, sandali. Bago kayo. Yes. Ano yung nasa kamay ninyo? Well, I have mamagayipin ko may infection. Pinakain yata ako. Na masama. But our hospital directors suggested that I should be taking antibiotic. Hindi magalala, malayo sa bituka yan. Kaya yaka-yaka pa. Kaya lang, masakit eh. Huwag lang kayo mag-joke ha. Bawal ako tumawa, masakit eh. Wala na bata. But so far I'm good. Yeah, my doctor said I should resting. But how can you rest? Ang dami. Tell me, how can you rest? Ito ang iniwan sa aming Maynila. I cannot rest. I cannot afford to rest. I will not stop. I don't want to sound heroic, but I was given an opportunity by God and the people of Manila to serve, and I will serve up to the last breath, last day, to make Manila vibrant, peaceful, and progressive city someday, somehow, sa awa ng Diyos at sa tulong ninyong lahat sa pakikisalita. So, God, yes, Mayor, nung unang araw po kayo nagpa-press con regarding Baseco clearing, we went to the barangay chairman. Yes. Di ba nirekomenda niyo po na mag-resign na lang siya? Yes. Sabi po niya, hindi daw siya magre-resign dahil ginagawa niya yung tungkulin po niya. Ano po ang reaction niyo? my answer is this. Hindi raw niya, ginagawa raw niya yung tungkulin niya. My answer is this. Sir, follow up The to thing that. speaks for itself. Yes. Sir, follow up to that. The barangay chairwoman is also saying na biktima lang daw po siya ng politika. Napupolitika lang daw po siya and Masyado na siyang pelinggera. Awa, tigilan niya yung ano. Hindi kaya nagka-drugs din siya. Tamang hinala siya eh. This is governance. They are not performing. They are not even updating their list in the drug list. Asan yung kanilang updated list? Why? Are they covering somebody? O baka naman dumating na sila sa level na sila na yung protector. Baka. And it's not up to me, for me to say so. I let the other agencies to identify them properly through their intelligence network. But as of now, they can think they're entitled to their opinion. But this is no opinion at all. This is already facts of the situation. Eh, buti sana, alam nyo to, ito sa totoo lang sana, maintindihan ko pa eh, kung operation to buong Maynila. Maintindihan ko yung dami nito, maintindihan ko pa kung operation ito, operation bakal, di ba? Kapkap, lahat na ng operation nangyari na, may mga pangalan na. Kung ito ginawa sa buong Maynila, medyo tolerable yung number. Ito nangyari sa isang barangay lang. Isang barangay lang. So, General Danao, please. Yes, sir. Good afternoon, sir. Good friends from media. Mayong kapon sa ilang tanan. As a result of our simultaneous anti-criminality campaign,
immediately after the mayor has instructed the Philippine National Police MPD to clean once and for all Baseco area of illegal activities. Immediately we have implemented the O-Plan Baseco. And as a result of this, we have recovered and confiscated the different items. During the course of clearing operation, saturation drive sa area ng Baseco, meron kaming in-applyan doon for search warrant. And that search warrant resulted on the arrest of at least 4 and the recovery of the different firearms. Doon sa 2 weeks na operation po na yun, kasama na po dyan yung Oplan Galugat, Oplan Checkpoint, Choke Point sa area, at atin pong binahay-bahay yung iba. Yung iba po dyan ay voluntary na sinurrender na lang ito. Yung iba ay tinapon na lang. Yung iba naman ay na-recover doon sa encounters. No? Yung nasa kaliwa, yun yung mga na-recover sa encounter. No? Yun yung mga firearms na-recover. So as a result, we have recovered at least 63 firearms of different calibers. Nandiyan naman sa harapan ninyo. We also have recovered explosive, and we have recovered and arrested at least 37 for violation of 9165. Yun yung mga personalities na may hawak na droga at the time of the saturation drive. We also implemented, yung nakita natin ng mga violations, kasama na po dyan yung sa illegal gambling. In spite of the mandate of our mayor to clean the area of illegal activities, particularly gambling, meron pa rin talagang nag-take life, no? Yan mga video karera. We have at least recovered or confiscated 9. We also implemented yung RA 4136, yung violation sa mga sasakyan, and impounded at least 70 motorcycles. Doon sa accomplishment din natin sa drug clearing, nag-implement din po tayo ng operation Tok-Tok Hangyo or Tokhang, wherein kinatok natin yung mga bahay-bahay. Yung iba doon ay dati na may mga record, yung mga iba ay invite naman natin for violation of the different city ordinances. Yun yung mga nakainom, nakahubad, habang naglalakad sa kalsada, with a total of 700 plus, 722 exact. After which, we also conducted different lectures sa different areas. Also, one of the mandate of our city mayor, and sinabi rin ito ni Presidente, is yung clearing ng ating mga kalsada. And we are happy to say that isa sa barangay dyan, outpost, yun yung nasa entrada mismo ng Baseco, yung barangay 619. Meron kasing parang outpost dyan, yung sinasabi ni Mayor kanina, na parang toll gate, choke point. It's part of the barangay actually. Bago ka papasok dyan, pipindot na yan. Yun na yung 15-15. Na bago ka makapasok, magbabayad ka ng 15. Clear off din po natin yan. So pinatanggal natin yung barangay outpost doon, which is illegally per se obstructing yung ating kalsada. And also during the operation, wherein tatlo ang na-encounter natin dyan. Yung dalawa ay unidentified pa rin hanggang ngayon. Yung isa ay labas-pasok na po sa kulungan. Yun yung isang namatay sa area ng Parola. Kalalabas lang ng kulungan, nung pumasok yung mga tao natin doon, na-encuentro na yung mga nakasibilyan nating tropa. Okay? And ito po yung mga naging resulta ng ating simultaneous anti-criminality campaign sa area ng Baseco. Gaya ng sinabi ng ating mahal na mayor, this will be a no-let-up campaign against all forms of illegal activities, particularly sa area ng Baseco. Hindi po tayo titigil dyan hanggat hindi nauubos ang mga gumagawa ng kawalang hiya sa area nila. Maraming salamat po.
clearing natin sa Baseco? I would be very frank with you, no? Yung clearing operation natin sa ngayon, siguro dahil it was announced, especially sinabi ni Mayor na kailangan clear off natin yan. Yung iba is nagtakbuhan sa ibang area. Sa matter of fact, meron tayong mga narinig dyan sa ibang areas ng outside ng Baseco. Dyan nagsipagtago ngayon. So yung percentage, I would safely say na at least nabawasan ng kalahati sa ngayon dahil sa resulta nito. Okay, pero we are expecting, kasi pulis lang po ang pinabantayan dyan. Sigurado, pag alis ng pulis dyan, balik na naman. Okay? So nung kahapon, I would say nakalahati. At least nabawas-bawasan. Pero sigurado po babalik uli yan. Pero gaya nga nasabi ng ating mahal na mayor, hindi namin titigilan ang operation sa area yan hanggat hindi nauubos yung mga walang iyan. General Dana, out of the 37 that were arrested, ano yung profile nito, sir? Are they mostly users or meron po ba yung medyo high level na pusher? Karamihan po kasi nito ay gumagamit ng droga, no? And yung iba rito were surprisingly inspected or habang nag-ano, yung iba dyan ay may mga daladalang shabu chassis with them, no? Yung iba naman, meron din po tayong na-arresto dyan na with most wanted, with warrant of arrest or robbery. Okay, so nandito po sa kanan namin. From area din po ng Baseco yan. Sir, may mga drug den pa po ba within Baseco? Did you discover still any drug den in Baseco? Marami dyan sa area talaga ng Baseco. Kasi ito, known talaga ito na layer ng medyo mga hindi magandang gawain. No? As a matter of fact, for the past few months, uso dyan yung patayan. Sila po nagpapatayan dyan. Isa nga po yung lugar na yan na nakakontribute ng per high percentage ng index ng murder. Dahil sila ang nagpapatayan. Yung iba po dyan ay nahuli na natin. Meron din po iba dyan na naikwento na ng mga tropa natin previously pa. And ito lang, it's a good thing that we have a very with a high political will of our mayor to really cleanse up the area of all illegal forms of activity. Sir, one more from me. Kasi di ba po pinapasuspend na ni Mayor Isko yung mga barangay officials natin. Do we have any intel report on their involvement in the drug trade? Like specifically telling us na kasama po talaga sila sa pag-peddle ng drugs? Well, nandito naman po si Yusek Jansing, no? So siya po ang yung office po ng DLG ang mag-a-analyze yan later. But the non-cooperation of the local officials, specifically yung ating barangay officials, is tantamount for suspension, if not suspension, siguro, makagad sa servisyo. Kasi bakit ayaw mo mag-operate kung wala ka naman tinatako dyan? Kasi we believe na wala namang barangay dito na walang loko-loko. Ito sa pamilya mo, dalawa na lang yan, loko-loko pa isa eh. Ito pa kayang barangay na 50,000 na tao yan. So may mga kasamang babae po dyan, ilan po yung mga babae? Drugs din po ba? Yes, meron tayong 6 dito na drug users. Yung iba kasi ni-request na nasa CDJ lang. Sir, sorry. How about yung police pala, sir, na assigned, yung PCP assigned to Baseco? Ano pong report niya? I-reshuffle din ba sila, sir? Yung assigned na police in the Baseco area, will they be reshuffled? We will look at the possibility kung talaga hindi sila naging effective nila. Pero as of now, malis pa naman ang trabaho natin. Yung area kasi ng Baseco po ay napakalaki. This is 39,000 hectares area wherein napakaraming tao. Sabi ko nga, nung nag-operate nga po kami dito, almost 2,000 nung nilagay namin police dyan para lang makover natin yung buong area. Okay? As of now, okay pa rin naman yung mga tropa na lang dyan. Marami naman sila na-accomplish before pa. And sila yung bigay actually ng target personalities. Ay, music din, sir.
judgment from DILG kung masususpend sila? Or clear na ba, sir, at this point na yung basis for suspension? Well, una sa lahat, we'd like to, on behalf of the DILG, we'd like to Lord Mayor Isko, of course, Police Brigadier General Danao, and the rest of the policemen here in Manila for a job well done. Napaka-significant itong ginawa nila. Well, sa katanungan mo, we will be active about this. Huhingi po kami ng ebidensya kay Mayor at kay General Danao, yung mga communication nila hindi sumusunod ang mga kapitan. In other words, non-cooperation is a sign of potential administrative liability. At kami mismo sa DILG ang sasampa ng kaso. Baka sa Manila City Council or sa Ombudsman, depende sa level ng kanilang hindi pagsunod sa ating mayor. All barangay captors are under the supervision of the mayor. That's why barangay captors are not supposed to be, they're supposed to be apolitical, walang kinikilingan ng politiko. Kasi kung sinong nakaupo na mayor, kailangan sumunod sila. So kung meron kaming ebidensya, hindi sila sumusunod sa order ng mayor, ebidensya ito na pwede silang kasuhan administratively, at kung sila pa'y nakikisama sa mga kriminal sa lugar, baka kriminal pa ang kanilang aabutin at hindi lang suspension ang aabutin, baka matanggal pa sila sa pwesto. Sir, for yung sentencing, sir, how long would it take for the DILG to finalize the details of the case? Well, asa po ito. Once we get the data, we'll have it analyzed with their National Barangay Operations Office. Pag malinaw po yung ebidensya, we'll give them a chance to explain also. No? We will still undertake the whole due process thing. No? And once a due process has been made and we still see that they are liable for non-action or for malfeasance and misfeasance, dire-diretso na yung kaso. Mabilis po ito. Mabilis. Sir, at hindsight, given this, what's your assessment? Ay, in hindsight, ito pa lang, tapos hindi ka. Nahanap mo nga dito yung barangay captain, nandito ba siya? O tamo, wala siya dito. That's already an evidence na wala siyang pakialam sa nangyayari sa kanyang lugar. Itong mga bagay na ito, coordinative dapat ang pulis sa barangay officials. That's the standard operating procedures. So the fact na nag-operate ang pulis, hindi nag-coordinate yung barangay at maraming nahuli dito at wala pa siya dito, ebidensya na yan na hindi niya ginagawa ang kanyang trabaho. Ngayon, lahat po ng pulis nung Sunday nagtrabaho, bibigyan ba natin sila ng commendation? Lahat ng pinaghirapan nilang paglilinis ng Baseco? Lalo na Station 5? Of course, we'd always recommend and recognize efforts of City Hall employees who went out of their way to serve the people of Manila. No? And the same thing with uniformed personnel. We'll always recommend people or our police na mabigyan ng konting pagkilala. In our own little way, among ourselves, we are doing it nowadays. No? But with this effort, and I think it's going to be a continuing effort, we will commend them to the police hierarchy or their organization. Yes, it's definite. Yes. Tapos, baka naman hindi mabigat sa kalooban ninyo. Pwede ba palakpakan nyo naman mga lesbo? Kahit palang tiway. Kasi depende. At least mas mura sa Baseco, kisi-kisi lang. Hindi kasi, alam niyo, yung nilusan nila General Danao, kung nakita niyo yung video sa YouTube, yung preparation, it's really a huge preparation without any exaggeration because it's very dangerous for each and every police to go on his own alone or a few. Pwede sila makatay doon. I mean, posible. But with this effort, they go the concept of blitzkrieg and shock and awe. Caught unaware sila. And, okay, if I may remind you, nagdiplomasya pa kami. Saan kayo nakakita ng gobyerno? Hoy, paparating na mga alagad ng batas. Why? Why do we say that? Why do we do that?
because we don't want unnecessary loss to both sides, to criminals, suspects, PIO, and of course, to our uniform personnel. Because we value life. But given a chance, worst scenario, they have to protect their lives also. The way they are guided to protect human rights of others. So, kami nga lang yata gobyerno sa buong Pilipinas ang nagsasabi, oy, umalis na kayo dyan. Despite of that, ito ngayon ang resulta. Mano pa kaya pagka hindi kami nag-abiso? Kaya lang, baka mas maging madugo, mas malaking problema. So kami, gusto lang namin mag-gobyerno. Ang gusto lang namin, panatag ang mamamayan ng lungsod ng Manila. Payapa ang ating pamayanan. Yes. Sir, in line with police commendation, there's a national debate ongoing kung dapat daw bang mag-receive ng cash rewards or hindi ba dapat ng police. Anong policy sa Manila? Well, if they're going to receive cash reward, if given a chance, and if it is money of the city, then they have to receive it officially. So I think there is no violation on that. I think what you're asking is any forms of gifts other than your salary is prohibited. That's what they say. No, I am not a judge to properly identify what is prohibited and what is not. But if the city government, like we are doing, that our policeman is receiving 2,500. Hindi nga lang nila nakukuha ng tamang oras. They are receiving 2,500 a month from the city government. They should receive. They should, because it is a law from the city government. The same thing that we are giving to other national agencies here inside this building. Sabihin, kung merong ganong pamamaraan, halimbawa, may kakayanan kami, legitimately, Isko, konting porbecho, pero yung porbecho legal, di batas, I think it is deemed proper. Pero ang masama dyan, yung outside, yun. Tingin ko yun yung medyo prohibited. Now, I will let person or forum to address that situation. For the meantime, we'll commend them. At least sa commendation, laway lang ang puhunan. Sa katinta lang. Hindi na namin yan ipagdaramot sa kanila. Now, may awan Diyos, nakaluwag-luwag ang Maynila, maging updated yung aming konting what we call financial assistance under existing law dito sa lungsod ng Maynila. Okay? So, thank you. Congratulations, General Danao and members of the Manila Police District. Maraming salamat, Secretary Anyo, lahat ng kasapi ng DILG, now here, Yusek Densing, 10 ng inyong mga kasama, maraming salamat sa inyo sa tulong na binibigyan ninyo sa Maynila, sa PIDEA, maraming salamat sa inyo, sa lahat ng ahensya ng national government, maraming salamat sa inyo. At nawa, makamtan natin ang direksyon, makamit natin ang direksyon ng lungsod ng Maynila na maging malinis, maayos at mapayapang lungsod o kapitolyo ng ating bansa. Sa inyong lahat, dito, huwag kayong mag-alala. Again and again, this is just a start. Every time is always a start. We consider everything is a start. Sabihin, we will not rest, we'll be relentless in addressing the peace and order situation of the city of Manila. So, maraming salamat sa inyo. Gusto nyo ba matest yung
Photo op, sir. Photo op. Photo op. Photo op. Eh, tatalbog. Oh, yan. Nadali pa, tsampa. Talikod mo na lang. Makisuyo lang sa media, i-blur nyo na lang yung mukha nila sa TV, ha. Tulungan nyo na kami to protect their human rights. Ito naman, ito, Most wanted. most wanted. For what? Top number 8. Kita niyo yan? Yan ang benepisyo ng pagkakaisa ng pagsasayos. May nadali. Every week may nagdadali tayo most wanted eh. Sumuko na kayo. Suko na lang. Tapos ano, kung ayaw nyo sumuko, umalis kayo sa Maynila. Huwag po rito sa lungsod ng Maynila. And we would like to thank also President Rodrigo Roa Duterte for giving us resources of the national government under his office. In this case, the Department of Interior and Local Government and PIDEA. In our own little way, we continue and follow that direction to keep the country clean of illegal activities and drugs and all other crimes or organized crime, organized group or criminal elements or bad elements, whatever tagging that you call it, in our own little way. So maraming salamat. Again, sa mga kababayan natin, nananawagan ako, walang magmamalasakit sa ating mga batang Maynila, kundi tayo rin kapwa batang Maynila. Okay? Manila! God first. Thank you. Ito gamit kasi may mawakan gamit evidence. Ito, alay, yung mga taga-DILG. Ito pala niyan. Would you believe? Kung shotgun na parang kung shotgun. Ako shotgun. Explosive ata. Ay, yung late na dumating. Dala-dala ng box. Sir, tawag ka na siya, sir. Para na kayo, sama ka na kayo. Kaya naman ka, pumutok. Kasi mga oil sa Kaya na lang siya, advice. Yung mga dito pwede na daw. Yung bumili pa. Actually, pag wala ka ng bala, Pamalo mo na lang. malo mo na lang sa ulo patay sa tetanus. Tetano ka mamamatay lang. Grabe. Kabalo mo utak na yan. Kabalo mo utak na yan. Gawa sa tinidor. Asan yung tinidor? Ito yung lolo. Ito yung apo. Edgar. Parang caliber 22 na. Ano? Tinidor lang. Hindi ko may point sa'yo eh. Ano, tinidor lang. Scientist. Abilidad lang. Boom! Okay. Diba? Nakakalas pa.
Granada po ba? Granada po. Yun naka-plastic. Ah, Sige, thank you very much sa inyo. Thank you. okay na ba? Patay na. Patay na kuya. Wala pang bala. FTP lang yan. Dito rin po pagkatapos. Dito po. Ay, sisi po. 1, 2,